Hi guys! Welcome back sa channel namin. Sana naiintindihan nyo ako. Nandito kami ngayon sa Lander Superstore. Medyo marami pa rin yung tao. Yung kaninang pila sa labas, medyo mahaba siya. Pero per batch naman yung pasok. So, ang bilis lang. Siguro nag-antay lang tayo ng wala pang 10 minutes. No, di? Wala pang 10 minutes. Tapos nakapasok na kami. First time namin ulit. Simula na nag-quarantine. First time ulit namin ni Bryann na makalabas. Makapag-grocery. Kuha ko nito, ice cream mallow. Ano lang siya, 129.75. Si Bryann na wala na, iniwan na ako. Ay, ito pala siya. Hindi ko pa alam. Check natin dun kung may alcohol. Mamaya na lang. Grabe, ginawa mo naman pabango yung alcohol. Gusto mo? Mga delata nandito na rin. Yan, mga delata nila. Ano to? Aloe vera drink. 187.50. Mga pansit canton. Ito alam ko gusto ni tatay ito eh. 134.75, 50% off. O, ganyan siya kalaki. Malaki siya. Ito, KitKat para kay Kavee. Magkano yung KitKat? 84.75. Yung ganto. Limahan siya. 84.75. Kuha ko si Kavee ng tatlo. Ayan, tatlo siya. Kumuha kami ni Bryann ng raisinets. 184.25. Tag-isa kami kasi magkaiba kami ng tinutuluyan. Kumuha ka na, di? Kuha na kita. Meron sila guys, so chips ahoy na cereal. 399.75. Ang mahal. 481 grams. Mga diaper tsaka napkin. Kuha kami ng chicken. 235 yung isang buo na roasted. Kuha tayo ng hindi masyadong sunog. Pero yung luto naman, syempre. Eto, katulad niyan. Kasi tignan nyo tong isa, diba? Sunog siya. Ipapakat ko sana. Nabasa ko to. For now, no more cutting. Yan. So, ganyan na siya. Napansin nyo ba si Bryann? Kalbo siya. Ako yung nagkalbo sa kanya. Hindi lahat ng kalbo masama. Hindi, alcohol. Dami pa rin tao guys, so tignan nyo dun sa kainan. Dami pa rin tao, kaso nga lang, lahat for takeout na yun. Yung kaninang kinuha namin na Vienna sausage, 654.25 siya by 18 cans. Kumuha din kami nung butter cheese loaf bread, 84.75. Guys, tignan nyo, yung Yakult, meron siyang limit of 2 pack per member per day. Kasi kung napapansin nyo, sa online, grabe yan. Magkano bentahan yan, Dadii? Nasa 90 pesos ata. Pinuhoard nila, tapos ibibenta nila ng medyo mataas. Or hindi medyo, mataas talaga. So, yan. Dalawa lang tuloy yung nakuha namin. Kukuha pa naman sana namin sila, si Ian tsaka si Hans. Kaso hindi na pwede, dalawa lang.
guys, may mga fiesta ham sila, oh, 50% off. Eto, 250 pesos. Nasaan ba yung expiration date na ito? Ayun, November 24. Sa November 24. Pero grabe, ang mura na nun. So, kuha tayo ng isa. Tapos, eto pa, ano naman to, chicken ham. 250. Ganun din, 50% off din. Saka eto, nakita ko kanina dun malaki eh. Pero Yung Guerrero. Pinag-uusapan namin ni Bry, baka yung pera namin kulang na. Eto, di ba, pero to, yung isang flavor lang. Wala na ba iba? Parang lukot-lukot naman na yan. Hindi yan, halo-halo yan eh. Ganito sana. Ay, nakabukas na. Hanap tayo ng iba. Kasi to iba-iba yung flavor. Ayaw ni Kavee nung iba. Gusto niya yung ano, green lang. Bigay ko. Isa tayo. Meron pa ako dun isa. Mamii. Navotas may silver. Isang model niya. Yan sa'yo. Cheesy and smokers. Nakabaresta. Oo. Oo, iba. Meron na ako. Baka si tatay gusto din. Pengi rin ng isang Arla. Yung gano'n na Arla, 98.75. Ayan, 98.75 siya. Salmon in oil. Mauulam mo naman to. Try mo. Ayan. Pili ka or dalawa na. Pares na kunin mo. Si Ana, gusto ko nga bigyan si Ana. Si Ana, wag na yun. Paliguan kita. Concentrated ba siya? Ay, oo ata. Concentrated. 199.75 na may honey. Tapos, lagyan mo lang siyang tubig tsaka ice. 199.75. Marami pa ring vitamins dito, guys. Kaso nga lang, wala na akong makita yung plain na vitamins silang talaga. Ano yung multivitamins siya. Ayun, yung mga sa bandang dulo. Eto, to. Yan, yun yung mga yan. Mga Centrum. Iba't ibang klase. Nakapila na rin kami. Ito yung mga napamili namin. Kanina nasa bandang likod pa kami. Mabilis lang naman siya. Ang dami kasing counters na gumagalaw. Pati sa pagpila may social distancing. Oh. May mga yellow lines doon. Ayan lang yung napamili namin.
Oh, ito isang box to eh. Inaantay na lang namin yung pizza. Kumuha kami. Bumili kami ng pizza doon. 420. 420 na yung sinaserve. 427 kami. Malapit na. Ayan na, dumating na yung pizza namin. Naalis na kami. Patingin, Daddy, pakita natin sa kanila yung pizza. Oh, yan, diba? Pizza fries and everything nice. Iinit na lang ulit yan pagdating namin sa bahay. Ito kanina yung pila, guys. Ayan, wala nang tao ngayon. Pero nanggaling pa kami dito sa kabila. Dun pa kami nanggaling. Pero sobrang bilis lang. That's all for today. Thank you for watching. Sa ulitin. Bye!